Kaluguran mo kabataan, ingasal pandayanan, misan po ating meto ngayon na inutos na yung tatang na paripot na yung margulang bato, kaya ng karelang mula. At sabi na ng anak o tatang nga na masyado yung marguling bato, kaya yumipuan. Ag yumipuan siya nga na ng tata, subukan me. Sibukan na ng anak, may nga mo siyang bunto, at nga naman tatang na tutuyang mabayan, kaya yumipuan. Ag yumiyan to nga na ng tatang, belikani ng anaking bato, binwat na yung kasibayo, may ngapos na namang bunto, at nga naman tatang na, o tatang, masyado yung mabayan, kaya buwag yumipuan. Ag yumiyan to nga, subukan mo yung kasibayo, sibukan na naman ng anak, may ngapos na namang bunto, tatang nga na, masyado yung mabayan, kaya talagang agyumipuan. At nga na sinabi ng tatang, agyumipuan siya, nandin kumamakatalangad keti. Nung sinabi mo ka na, sopan ka, at abot na yung api, ikatangatwa, ining bato. Madalas yung pamibiyang tao, we worry too much about so many things. At ang kalingwan tao, nakatamo paboren ng Diyos. Kaya tayo at buri na magaling tao, kingsabo at lugod ng Diyos. Maralas manaling tao pa rin miyayali ang bagay. Panalingan tao, ing miyayali ang bagay ang kalupa ng pibadya, pera, alak, drugs, power, at miyayali pa. But we forget to try and trust in God. Nga dapit money cannot buy everything. We cannot fully trust everything in money because money can buy a bed but not a peaceful rest. Kailangan tayong pera. Pero yan naman ay kanaganang bagay. Asalina ng pera. Migit pera dapat manalig tamo king Diyos. Amigimandi king kaya tamong biyen. Nanumisan, makatula, makapagmulana. Nung ninurit ka na pera, ilari ang sasakit. Uli siguro ka nilang pamayan king hospital. Pero sana ay ang aming Diyos yung pera. Eta yung Panginoon ing pimandyan. Ing Panginoon tamo, yamin ng Diyos. Tingaliwa, manaling lagyan drugs. Bagyan natin na si Kanlo. Pero bago tamo, say yes to God not to drugs. Numisan ng drugs, baliktara na kapakatao. Pero yung Diyos, yagat na muli ni kaya ang pamibiyem-biyem, panugali, at pamakipkaparang tao. So yung naman ng gospel reading any, do not worry. Trust in God. Trust in divine providence. Na makananang itamo anak, manalig tamo karimpe tamo. Tatakapot kimbiye, uling bago tamo, bukas na kadwa. Pakanan na katamo, biblasan na katamo. Makanyan mo naman, manalig tamo king Diyos. Dahil worries ang pamiyaya ng bigagap, alulong kimbiye tamo. Pero tamo sana kilala ko, tiwala king among Ginoo. Nung lingayo, pakanano ng Diyos. Nung disang paga, biblasan na lang, itamo pa kayang anak na. Nung mga namin pimari, paborin ng kayang anak, at sige puso na ipamakailangan ng kayang anak.
manalig tamo king Diyos, nakatamo paboret. At meron ka rin tandaan ng lugod ng Diyos kaya katamo, itamong tagakandaba, yabi niya yung kapinakan. Sagana yung kasal, na nating ganong mapambaha. Sagana naman yung bukol, o tangalana, ing baha. O yun yung lugod ng Diyos. Mayayakit king kapinakan. Agyang tinayong karekalimang bansa, muntalakin, bang manyibsiman ka rin pamangan, king kapinakan. Ing lugod ng Diyos, mayayakit siya king kapinakan. Alam kandamin yung matikindan, uling at sigara tamo yung kapinakan. Ing masaganang kukul, ing mamunang gabon, ing takalesan ka rin mo katutan, totoong makapagmulala. At syunakera, nung dumano ka wali. Dahil kaya kayo mga biyayan ka rin king kapinakan tao. O nang makakanta ka po kasan, may naingatlong dalan, 5 dalan ni Ganto. Alabas may pamilya, nung masipag ka. Nabi ng pamagtiwala, kaya manwala ng gino. Alaway ng pamagtiwala, bakit na maging matamad tao? The Lord does not encourages laziness. Itang pamagtiwala, abiyas ang pagpusa. Itang pamagtiwala, ay ating biskati. Niya bisasabihan na, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Totoo yung Diyos, di na nakatamong tilapia, hito ang panghuling. Itamoy magdera, itamoy magluto, karinigas na nabinyer. Di na nakatamong gulay ni Hapong Gino, itamoy maglutong pakbit. Makanyan mo naman, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Pigdiwalan na ka rin pengari mo, pepag-aral na ka, suportan na ang tuition mo, pero mag-aral kang masalese. Kaya mo sisira ng tiwala, daring kaya kang pengari. Gawan mo, itanda kayo. And ang burin sabihan, do not worry, do not fear. Pero lang ang gawan, makanita yung burin ng among Gino. Burin ang gawan yung loob mo, gawan mo, ingdang kayo. So, my dear brothers and sisters, nga pong ginugini, kas na nagkasantingin kayang balita, na nang sinabi, nung naming kanan, inuman o biblasan, di nga naman kayo kulong laisip, nung karang kami kumampakan, inuman at biblasan, deting bagi, ilang pigagap na rin tao alang Diyos katawan, ilang pigagap na rin pag-ano, aliwarin na rin muna tamang imbiyan tamang ingburi ng among Gino. Bayang sakla. Pakikuhanan niyong maghari ing Diyos kaya kayo at tupad karin kayang kabulian. At niya naman ing pigkalog na pati na isablang kailangan niyo. O yan yung mayang pabalita. Pagdalakan ng Diyos ing kaya tamang pamanupad karin kayang kabulian. Ing pigagap tamo, tuparan na rin utos ng Diyos. Dapat yung maging pigagap tamo, aliway taknong nanong kanang tamo, uling because rest assured. Kadumano, nakapaborin ng among Gino, maliman mong matamad ka, at alangang diskanting impiyang. Rest assured, we trust the divine providence. Yung pigagap tamo, aliwanong namin, isunod mo. Noon ay pamanupad mo pa rin kaburihan ng Diyos. Sana din ang tamang priority, ing kayarihan ng Diyos. Din ang tamang priority, ing pamanupad ka rin kaburihan ng Diyos. Seek ye first the kingdom of God. Aliway sarili mo. Aliway piblasan mo. And all these things will be added unto you. Bali po din kung kakilala may asawa lang, leader na ng Metro Charismatic Movement. Then may asawa ready, nabulit ako ng negosyo na. Uling isip na po na magbabae ka rin ang sales. Lulukuban din ka rin ang negosyo at tala ng panahon para kay among Gino. Puro sa negosyo, negosyo, negosyo.
Pandantaw ni may mulat na karing amang ning Ginoo. Seek ye first the kingdom of God, and all these things will be added unto you. May formal charismatic movement, dinedicate na yung karelang panahon, king pamanyuyo, king akong Ginoo, king pamipalaganap, king maya pabalita, at lalong may nagana, king karelang negosyo. Yang anak-anak ko rin yung may asawa, Father, kapag pala hindi mo pinabayaan ng Diyos, hindi ka pababayaan ng Diyos. Do your best, and God will do the rest. Kaluban ng San Isidro, mahilig ang pumunta ka rin simbahan. Mahilig ang magramdam ka rin ang magming Ginoo. Simplong din kaya pinang kasama. Magpabaya ang kimobran. Niyang matsaganin Juan Vargas si San Isidro, ikit na, kaya merong sasaruding ang yan. Unami nga ang Ginoo. Yan ang kapakuren king pamibiyem niya. Yan ang atwa na tinatawag ng Ginoo. It's not worrying about what to eat and what to wear or what to drink. Rather, it is doing the will of God in our everyday lives. Nung itundun tamang piyata, agpangging kapuryan ng Diyos, sale setang. Magdalang kanawan, ing kapamintwan, karingaman ng Diyos. Magdalang kapamakan, ing pamaglabag karing kautusan ng Diyos. Yan po rin nga kong Ginoo, impigagap sana. Itang pamanupad ka rin kayang kaburian. May pigaganakan ng bukas. Sa kapunarapan mong nanaman ng daralana, makagyuning daralana ng problema ng balang alto. Yun ang daragdagan pa. My dear brothers and sisters, bali po ang mga masanting ang panugali. Sana kita na para wala ng problema. Nakagutang ang problema, nakapaging problema pa. Muna daragdagan pa yung problema. Sana mag-contribute ka ng makanan, maging maya yung problema. Alitang ka pa, problema ka pa, at problemahan ta ka pa. Sapat na yung problema ni Kaldoy. Daragdagan ka. Kapay problema, at maning problema. So, my dear brothers and sisters, although po pangatsyanta ng ikpami, kitanggadwan dati at ang manigapo. Give us today our daily bread. Ibigay mo kaya kami kingalto ini. Ikakanan mi kingalto-alto. Ibigay mo kaya kami kingalto ini. Aldo-aldo ko rin ang lingapong Ginoo, manaling tamo kikayang pakalulo. Kinlugod at saot ng Diyos, mabiyatapan. Kinlugod at saot ng Diyos, masikantapa. Yan tapos sana sa asawa, manaling kingapong Ginoo. Alupata mo rin, anak, ilatata. Ikami po ang pulong yung pikakapatan. Pero ni Meto Mayagdo ay kumitakutan. Tiwala ko ka rin pengari, eta kami pemparanupan. Mitiwala kami karela, pempagaral ta kami. Malinok yung isip ko yung dumanok ko. Malinok yung isip ko yung makapagaral. Uling mitiwala ang lugod, na rin pengari. Pakanyan mo naman sa ating Diyos. Manalig na ang pakalulo ng Diyos. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Talagang